Welcome back to my channel. And for today's video guys, gagawa tayo ng ginataang langka na nasa lata lang. Kasi wala naman tayong magbibili dito sa Japan na ito lang lata lang ating langka guys. So, ito na nga yung ating mga ingredients. So, ayan, take note. Meron tayong langka here. Ayun, inaano ko na siya guys. Na-slice ko na siya, hiniwa ko na siya. And then, meron tayong shrimps. Ayan, maraming hipon. At saka, meron tayong baboy na may kunting taba-tabaan at saka meron tayong bawang at saka sibuyas. Tapos lagyan din natin siya ng siling laboyo. Tapos ang ating pampalasa niya is bagoong. Ayan, ang bagoong din natin dito is nasa din siya, naka-preserve na rin siya. Kasi wala tayong mabibiling fresh dito eh. Tapos lalagyan natin siya ng gata guys. Ito yung gata na nabibili ko. Isang can at saka lagyan din natin ng black pepper and then yung ating pamlasa na lagi kong ginagamit, yung ating sumi shantan. So ang una natin gagawin guys is pagpainit tayo ng kalan and then lagyan natin siya ng a cup of water. Ayan, ito yung ating procedure. Lagyan natin siya ng cup of water tapos ihulog natin ang ating baboy. Ayan, kung sa Bisaya pa guys, pakupsan natin yung ating baboy dyan. Kumbaga, ipaubos na natin yung ating tubig dyan para siya ay lumambot yung ating baboy. Ayan. Lutuin lang natin to dito sa isang cup ng tubig. Ipaubos na natin yung isang cup ng tubig. Tapos ay atin siyang takpan bago natin siya isahin ulit mamaya. Okay. So ayan na siya guys. Lumiit na yung ating tubig guys. So prituhin lang natin siya yan guys. Ayan. Yan yung tinatawag namin sa Bisaya na pakuksan. Pakuksan ang karne. Kabulog-bulog ako minsan guys. Ayan, yung pinakuksan sa Bisaya guys, pinatuyo natin yung ating karne sa tubig. Ayan, tapos anuhin na natin yung mag-iba yung kulay. So, pwede na yan. So, tanggalin na natin siya at gagawin na natin ang ating next procedure. So, next, ang gagawin natin guys, lagyan natin siya ng olive oil. Tapos, igisa natin yung ating bawang at saka sibuyas. Ayan, isabay na natin siya guys. Naku, napakasimpleng ulam lang to guys. Nasa lata lang dito guys. Pero, naku, wag ka. Pasimple-simple lang to. Patayin natin mamaya sa plating. Ayan, igisa lang natin to. Ang ating bawang at saka sibuyas. Isahin mo lang dyan. Hanggang mag-iba yung kulay niya. Napakadali nito, napakadali at napakalasa nito at masarap. Napakabango. So ayan, sobrang bango. Tapos ilagay natin ang ating karne na pinapuksan guys. Yung ating pinapuksan na karne, ilagay natin dyan. Tapos dito sa gilid, ilagay natin ang ating hipon. Ayan. Tapos ayan, sutay lang natin. Isa lang natin sa dyan. Ayan lang natin na mag-iba ang kanyang kulay. Just keep on mixing and isa-isa lang. Ayan. Bango. Grabe. Ayan. Habang mabango siya, lagyan natin siya ng maraming paminta. Ayan. Maraming paminta. Napakasimpleng ulam pero napakasarap nito mamaya. Makikita nyo, papatayin natin siya sa ating flipping. So yan na siya guys, nagisa na natin siya ng mga 2 minutes. So ang gagawin natin is lagyan natin siya ng half spoon o pampalasa. Kahit anong meron tayong pampalasa dyan, ayan, lagyan nyo. Ayan. Tapos isabay na natin ang ating labuyo para magiging spicy siya. Ayan, depende sa inyo kung mahilig kayo sa super anghang. Ayan, dublihin nyo yung lagay nyo na siling labuyo. And then, syempre, ang ating pampalasa na bagoong. Lagay natin ang ating bagoong dyan na 1 spoon of bagoong sa isang lata ng can. Isang isang spoon lang kasi malasa na. Ito yung nagpapalasa natin dito eh. Malasa na to siya eh. Ayan, sisahin muna natin siya ng another konting lang. Minute lang. Siguro 1 minuto lang. Para umano yung kanyang lasa dyan. Oh, bango.
bago natin ilagay yung ating gata. Guys, grabe. Napakasarap nito. Kahit sang sulok man kayo ng mundo, ayan, pwede kayo kakain ng ginataang langka. Gagawa kayo ng kahit nasa lata siya, pwede natin siyang pasarapin. Kasi wala tayong mga presko dito na mga gulay na langka Kaya ang bibili natin is yung nasa lata, pero pwede natin siyang pasarapin. Ayan, napakabango niya. So now, ang gagawin natin, ang ating gata na pure. Huwag nyo lagyan ng tubig, just gata lang. Ayan, lalagyan ko siya ng gata na isang lata ng gata. Tapos, yan ang magluluto dyan. Babayaan ko lang siyang maluto siya. Ayun, tapos tikman-tikman nyo kung kulang sa lasa. Ayan, lagyan nyo ng patis. Kung gusto nyo ng patis, hindi kasi ako mahilig sa patis, guys. Kaya ang ginagawa ko, dinadagdagan ko na lang kung anong mayroon akong panglasa dito. Or bagoong, dagdagan nyo kung kulang siya sa timpla. Ayan, so gagawin natin, takpan natin siya, and then, antayin natin siyang maluto. Look at that, guys. Ayun, grabe, Kailangan palabasin natin yung kanyang mantika na siya, guys. Para lalo siyang sumarap. Ayan. Kung ikaw ay Filipino, you must be proud. Ayan, dalhin nyo ang pagkaing Pinoy kung saan mang sulok kayo ng mundo at ipatikim nyo sa inyong mga partners. Ayan, you must be proud, guys, sa ating mga ulam dahil napasarap ang pagkaing Pinoy, di po ba? Ayan, kung hindi ka naman proud sa iyong pagkain, hindi ka Pilipino. Joke lang. Ayan. So yan na, guys, antayin na natin siya, malapit na siyang maluto. Napakabango niya at napakasarap niyan. At mamaya lagyan natin siya ng konting a little bit of garnish para siya lalong gumanda. Yan nga ang kasabihan na kahit simpleng pagkain at napapaganda natin siya sa ating pagpi-platings. Nasa inyo na yan kung paano nyo gagawin. Ayan, kailangan i-plate nyo yung napakabongga. Ayan. So later, tingnan natin siya. Guys, ayan, nagmamantika na siya, guys. So, ang gagawin natin, guys, lalagyan natin siya ng kaunting sili. Itong sili na to, guys, hindi to siya masyadong maanghang, guys. Ano siya? Tanim ko to sa likod. Ayan, nagmamantika na siya. So, ready to plate na ito, guys. Ayan. Okay. Grabe, nagmamantika na, lumabas na yung oil ng ating coconut. Super. Look at that. Oh my God. Ang sarap nito i-partner sa tilapia, guys, na inihaw na tilapia or pritong tilapia or kahit bagnet, masarap siya i-partner. Ayan. So, ipi-plate na natin. Pansit, pinatay sa platings. Ayan, guys, nilagyan ko siya ng kaunting garnish sa taas ng parsley. Ayan. And this is Cebuana ako saying thank you and